Mahal naming patrona, pari at tao mong mahal, basbasan mong lubusan, o ina, iyong tulungan, kumilala ng tunay sa iyong makainang lingap at sa iyong pagmamahal. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Pambungad na panalangin. Purihin at pasalamatan ang Santisima Trinidad na nagkaloob sa atin kay Maria, ang babaeng nararamta ng araw at ang buwan sa kanyang paanan. Sa ulo niya ay korona ng 12 bituin, ngayon at magpakailanman. Amen. O kabanal-banalang Birhen, ina ng awa, Reyna ng langit at lupa, hindi mo kailanman iniwan ni pinabayaan ng sinuman. Ilingon mo sa amin ang iyong mga matang maawain. Kamtin mo para sa amin mula sa iyong kamahal-mahalang anak ang kapatawaran ng aming mga kasalanan, upang maparangalan namin kayong lubos at ganap dito sa lupa at sa magiging tahanan namin sa langit. Amen. pagbasa mula sa aklat ng pahayag. Nabuksan ang templo ng Diyos sa langit at nakita ang kaban ng tipan. Kasunod nito'y lumitaw sa langit ang isang kagilagilalas na tanda, isang babaeng nararamta ng araw at nakatuntong sa buwan. Ang ulo niya ay may koronang binubuo ng 12 bituin. Malapit na siyang manganak, kaya't napasigaw siya sa matinding sakit at hirap. Isa pang tanda ang lumitaw sa langit, isang pulang dragon na napakalaki. Ito'y may 7 ulo at 10 sungay, at may korona ang bawat ulo. Sinaklot ng kanyang buntot ang 3 bahagi ng mga bituin sa langit, at inihagis iyon sa lupa. Pagkatapos ay tumayo siya sa paanan ng babaeng malapit ng manganak upang lamunin ang sanggol sa sandaling ito'y ay isilang. At ang babae ay nagsilang ng sanggol na lalaki. Ngunit may umagaw sa bata at dinala ito sa Diyos, sa kanyang trono. Ang sanggol na ito ay itinakdang maghahari sa lahat ng bansa sa pamamagitan ng kamay na bakal. Ang babae naman ay tumakas patungo sa ilang, sa isang dakong inihanda ng Diyos para sa kanya. At narinig ko ang isang malakas na tinig buhat sa langit na nagsasabi, "Dumating na ang pagliligtas ng Diyos. Ipinamalas na niya ang kanyang kapangyarihan bilang hari. Ipinamalas na ng Mesiyas ang kanyang karapatan." Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsiluhod po ang lahat. Ang 12 natatanging dangal ng korona ng kaluwalhatian ng mahal na ina ng awa, Nuestra Señora de la Merced. Ama naming mapagmahal, pinupuri ka namin sa mga kamanghamanghang ginawa mo kay Mariang aming ina. Itulot mong kami ay maging tapat mong mga anak. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo,
dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Tawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. Huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. Ang unang natatanging dangal ng iyong korona ng kaluwalhatian, o Reyna ng Sangkalangitan, ay ang iyong pagiging pinakatatangi sa Ama. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ang ikalawang natatanging dangal ng iyong korona ng kaluwalhatian, o Reyna ng Sangkalangitan, ay ang iyong pagiging ina ng Diyos, anak. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ang ikatlong natatanging dangal ng iyong korona ng kaluwalhatian, o Reyna ng Sangkalangitan, ay ang iyong pagiging dambana ng Espiritu Santo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ang ikaapat na natatanging dangal ng iyong korona ng kaluwalhatian, o Reyna ng Sangkalangitan, ay ang iyong pagiging sakdalinis sa kasalanang mana. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. O lubhang maawaing Diyos, anak, sa lahat ng aming pangangailangan, pagkalooban mo kami ng biyayang lakas loob na tumatawag kay Maria, ang aming ina ng awa, na may matibay na pananalig. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. Ang ikalimang natatanging dangal ng iyong korona ng kaluwalhatian, o Reyna ng Sangkalangitan, ay ang iyong pagiging alipin ng Panginoon. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ang ika-anim na natatanging dangal ng iyong korona ng kaluwalhatian, o Reyna ng Sangkalangitan, ay ang iyong pagiging pinakabubunyi at pinakatatanging kaanib ng simbahan. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ang ikapitong natatanging dangal ng iyong korona ng kaluwalhatian, o Reyna ng Sangkalangitan, ay ang iyong pagiging pinakapuring anak ng Siyon. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ang ikawalong natatanging dangal ng iyong korona ng kaluwalhatian, o Reyna ng Sangkalangitan, ay ang iyong pagiging ina ng lahat ng sumasampalataya kay Kristo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. O Diyos Espiritu Santo, ipagkaloob mo sa amin ang biyayang makatugon sa lahat ng biyayang tinatanggap namin sa pamamagitan ni Maria, nang may pagmamahal at kasiyahan katulad ng isang bata. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Tawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Lualhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara na sa unang-una, ngayon, magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. Ang ikasiyam na natatanging dangal ng iyong korona ng kaluwalhatian, o Reyna ng Sangkalangitan, ay ang iyong pagiging guro at halimbawa ng lahat ng kabutihang asal. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ang ikasampung natatanging dangal ng iyong korona ng kaluwalhatian, o Reyna ng Sangkalangitan, ay ang iyong pagdadaralita sa paanan ng krus ng Panginoon. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ang ikalabing-isang natatanging dangal ng iyong korona ng kaluwalhatian, o Reyna ng Sangkalangitan, ay ang pag-akyat sa iyo, kaluluwa at katawan sa luwalhati ng kalangitan. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala rin naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ang ikalabindalawang natatanging dangal ng iyong korona ng kaluwalhatian, o Reyna ng Sangkalangitan, ay ang paghirang sa iyo ng Diyos bilang Reyna ng lahat ng nilikha. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Bigyang pugay natin si Maria na gumawa ng kahangahangang bagay para sa atin at sabihin, Aba, Ina ng awa, kanlungan ng mga nagdurusa, tagapagpalaya ng mga bihag, ikaw ang luwalhati ng Jerusalem, ang katuwaan ng Israel at kapurihan ng aming bayan. O pinagpalang Birheng Maria, binalutan ka ng kabanal-banala ng Diyos. Ina ng Diyos, mamagitan ka para sa amin. Manalangin tayo. Maawaing Diyos, Ama, isinugo mo ang iyong anak sa mundo bilang tagapagligtas ng sangkatauhan. Ipagkaloob mo na kaming nagpaparangal sa iyong ina bilang ina ng awa ay manatiling tapat sa pag-iingat at pagpapakilala ng iyong kalayaang kaloob sa lahat mong mga anak at pinaging dapat ni Kristo sa kanyang pag-aalay ng sarili. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ng aming Panginoong Hesukristo, na bubuhay at naghaharing kasama mo
at ng Espiritu Santo, Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Para sa simbahan, ikapagpapalaganap ng pananampalataya sa kapayapaan ng lahat ng tao sa pagpapalaya sa lahat ng mga aliping nabibihag, sa kagalingan ng lahat ng pinahihirapan ng kanilang karamdaman, at sa kapayapaan ng kalooban ng mga taong naliligalig. Aba po, Santa Maria, Reyna, Ina ng Awa, ikaw ang kabuhayan at katamisan. Aba, pinananaligang ka namin. Ikaw nga ang tinatawag naming pinapanaw na anak ni Eva. Ikaw rin ang pinagbubuntuhang hininga namin ng aming pagtangis dini sa lupang bayang kahapis-hapis. Ay aba, pintakasi ka namin. Ilingon mo sa amin ang mga mata mong maawain. At saka kung matapos yaring pagpanaw mo sa amin, ipakita mo sa amin ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, maawain, maalam at matamis na Birhen. Ipanalangin mo kami, O Santang Ina ng Diyos, Nang kami maging dapat makinabang sa mga pangako ni Jesukristong Panginoon. litanya sa mahal na Birhen ng Awa. Diyos Ama, may likha ng langit at lupa. Maawa ka sa amin. Diyos Anak, manunubos ng sanlibutan. Maawa ka sa amin. Diyos Espiritu Santo, tagapagbanal ng mga sumasampalataya. Maawa ka sa amin. Santissima Trinidad, iisang Diyos. Maawa ka sa amin. Panginoong Hesukristo, tanggapin mo ang aming mga panalangin para sa mga nagdurusang bihag, para sa kanilang pananampalataya at paniniwala, Kristo, pakinggan mo kami. para sa mga inuusig na anak ni Abraham, Kristo, pakinggan mo kami. para sa mga inuusig na Hudyo, Kristo, pakinggan mo kami. para sa mga inuusig na Kristiyano, Kristo, pakinggan mo kami. para sa mga inuusig na Muslim, Kristo, pakinggan mo kami. para sa mga inuusig na tao at relihiyon sa lahat ng dako. Kristo, pakinggan mo kami. Sa hiwaga ng iyong kabanal-banalang pagkakatawang tao, sa iyong pagkakapanganak, sa iyong pagiging bata at pagtalima sa mga batas, sa iyong pagkabinyag, pag-aayuno at pagkakatukso sa disyerto. Dakilang manunubos, iligtas mo ang mga Kristiyanong inaalipin. Sa iyong paglilingkod sa salita at gawa, sa iyong mga gawang puspos ng kapangyarihan, sa pagpapahayag mo ng mabuting balita. Dakilang manunubos, iligtas mo ang mga Kristiyanong inaalipin. Sa iyong pagdurusa at pagkakahukom, sa iyong krus at paghihirap, sa iyong kamahal-mahalang kamatayan at pagkalibing. Dakilang manunubos, iligtas mo ang mga Kristiyanong inaalipin. Sa iyong makapangyarihang muling pagkabuhay, sa iyong maluwalhating pag-akyat sa langit, at sa pagsusugo mo ng Espiritu Santo. Dakilang manunubos, iligtas mo ang mga Kristiyanong inaalipin. Santa Maria, Ina ng Diyos, Ipanalangin mo sila. San Miguel, San Gabriel, San Rafael, San Uriel, Ipagtanggol at ingatan niyo sila sa araw ng labanan. lahat kayong mga banal ng arkanghel at mga sandatahan sa kalangitan, Samahan sila upang gabayan at bantayan sa tinatahak nilang daan. lahat kayong mga banal sa kalangitan, Ipamagitan niyo sila. lahat kayong matapat na mga martir, Samahan niyo sila. sa kamatayan, sugat at sakit, Ipagtanggol at ingatan mo sila, mapagpalayang Panginoon. sa panganib, karahasan, pag-uusig at pang-aapi, Ipagtanggol at ingatan mo sila, mapagpalang Panginoon. sa takot, kawalang pag-asa at pagdurusa, Ipagtanggol at ingatan mo sila, mapagpalang Panginoon. ng marubdob na panalangin, Buksan at palakasin mo sila, O Kristo. ng matibay na pananampalataya, Bigyan at palakasin mo sila, O Kristo. ng hindi nagmamaliw na pag-asa, Bigyan at palakasin mo sila, O Kristo. ng mapagbatang pagmamahal, Bigyan at palakasin mo sila, O Kristo. ng matapang na puso, Bigyan at palakasin mo sila, O Kristo. ng matiyagang pagnanais, Bigyan at palakasin mo sila, O Kristo.
ng pagkain, tubig at ligtas na tirahan. Bigyan at palakasin mo sila, O Kristo. Para sa lahat ng namatay dahil sa paghihirap at pag-uusig. Kapayapaang walang hanggan ang ipagkamit mo sa kanila, O Panginoon, at sinagan sila ng walang maliw mong liwanag. Ang kanilang mga kaluluwa sa pamamagitan ng iyong awa ay mapahinganawa. Amen. Para sa mga nagdadalamhati sa pagkamatay ng kapamilya, kaibigan at kasamahan sa paniniwala. Alalahanin mo sila sa iyong awa, O Panginoon. Palakasin mo sila sa pagbabata, aliwin mo sila sa iyong kabutihan, ipakita mo sa kanila ang iyong kadakilaan, at bigyan sila ng kapayapaan ng kalooban. Ikasiya mo nawa ang pagtigil ng lahat ng digmaan, pag-uusig at karahasan sa buong mundo. Pakinggan mo kami, mabuting Panginoon. Ikasiya mo nawa ang pagbibigay ng pagkakaisa, kapayapaan at pagkakaunawaan sa buong mundo. Pakinggan mo kami, mabuting Panginoon. Ikasiya mo nawa ang pagbibigay kalayaan sa lahat ng relihiyon at paniniwala. Pakinggan mo kami, mabuting Panginoon. Ikasiya mo nawa ang maakay ang lahat sa daan ng kapayapaan at mabuting kalooban. Pakinggan mo kami, mabuting Panginoon. Ikasiya mo nawa ang matipon ang lahat ng tao sa ilalim ng bandera ng Prinsipe ng Kapayapaan. Pakinggan mo kami, mabuting Panginoon. Upang makita naming ginawa mo ang tao sa iyong hugis at larawan. Buksan mo ang aming mga mata, Panginoon. Upang makita namin kami ay iyong ginawa sa iisang dugo. Buksan mo ang aming mga mata, Panginoon. Upang makita naming iniuugnay mo ang aming buhay sa bawat isa. Buksan mo ang aming mga mata, Panginoon. Upang makita namin kung hindi namin mahal ang aming kapwa, ay hindi ka namin minamahal. Buksan mo ang aming mga mata, Panginoon. Para sa mga umuusig, Makapangyarihang Diyos, palambutin at papanibaguhin mo ang kanilang puso. para sa mga pumapatay at nananakit, Makapangyarihang Diyos, palambutin at papanibaguhin mo ang kanilang puso. para sa mga kumikilos ng may karahasan, galit at paghuhusga, Makapangyarihang Diyos, palambutin at papanibaguhin mo ang kanilang puso. para sa mga nagbabalak ng masama at nagnanais gumawa ng kapahamakan, Makapangyarihang Diyos, palambutin at papanibaguhin mo ang kanilang puso. upang patawarin namin ang aming mga kaaway, Pagpalain mo kami at palakasin ang aming pagnanais, Panginoong Hesukristo. upang huwag kaming maghiganti, Pagpalain mo kami at palakasin ang aming pagnanais, Panginoong Hesukristo. upang huwag kaming kumilos ng may karahasan, galit at paghuhusga, Pagpalain mo kami at palakasin ang aming pagnanais, Panginoong Hesukristo. upang hindi kami mangusig, Pagpalain mo kami at palakasin ang aming pagnanais, Panginoong Hesukristo. upang gumawa kami para sa kapayapaan, kagalingan at pagkakasundo, Pagpalain mo kami at palakasin ang aming pagnanais, Panginoong Hesukristo. para sa mga namumuno sa mga bansa, sa Pangulo at mambabatas ng bansang Pilipinas, Bigyan mo sila ng kapakumbabaan at akayin sila sa daan ng kapayapaan at katarungan. para sa mga naglilingkod sa taong bayan at mga nagbibigay ng medikal na pangangailangan, Bigyan mo sila ng lakas at sanggalang, Panginoong Hesukristo. para sa mga gumagawa para sa pagkakaisa, kapayapaan, pag-uunawaan at kalayaan ng mga tao, Bigyan mo sila ng karunungan, pagkamalikhain at pagtitiyaga. para sa mga sumusubaybay sa kaligtasan at kaayusan, Bigyan mo sila ng malasakit, marubdob na panalangin at bukas na puso. para sa mga nabubuhay na ligtas, tiwasay at sagana, Bigyan mo sila ng pagkamulat sa iyong awa, upang sa kanilang tunay na nagpapasalamat na puso ay maipakita nila ang iyong kapurihan, hindi lamang sa kanilang mga labi, kundi sa kanilang mga buhay. upang ang iisa, banal, katolika at apostolikang simbahan ay magsumikap ng may katotohanan at pagmamahal
at matagpo ang walang dungis hanggang sa iyong muling pagdating. Ipinapanalangin namin sa iyo, O Panginoon, Upang ang lahat ng mga obispo, pari at dayakono ay maging mga tapat na tagapangasiwa ng iyong salita at mga sakramento. ipinapanalangin namin sa iyo, O Panginoon, Upang ang bawat kasapi ng simbahan ay tunay at mapagkumbabang maglingkod sa iyo. ipinapanalangin namin sa iyo, O Panginoon, Para sa lahat ng mga pagpapala sa buhay ng mga tao sa lahat ng dako na nagpapakita ng iyong wangis at larawan. pinasasalamatan ka namin, mabuting Panginoon. Banal na Diyos, banal na puspos ng kapangyarihan, banal na walang hanggan. Maawa ka sa amin at sa buong sansinukob. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Hayaan mong makarating sa iyo ang aming pagdaing. Magsitayo po ang lahat. O Panginoon naming Diyos, tanggapin mo ang tapat na panalangin ng iyong bayan. Sa walang hanggan mong awa, masdan mo kami ng may malasakit at ang lahat ng bumabaling sa iyong pagtulong. Dahil ikaw ay mapagpala o masintahin sa mga kaluluwa at sa iyo ibinigay namin ang papuri, Ama, Anak at Espiritu Santo, ngayon at magpakailanman. Amen. Virgen de la Merced, ina namin lahat, sa'yo'y tumatawag ang iyong mga anak. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Birheng maligaya, kami patnubayan sa pagdiriwang namin ng iyong kapistahan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Magsiluhod po ang lahat. Pagsisisi. Panginoon kong Heso Kristo, Diyos na totoo at tao namang totoo, gumawa at sumakop sa akin. Pinagsisisihan kong masakit sa tanang loob ko, ang dilang pagkakasala ko sa iyo, na ikaw nga ang Diyos ko, Panginoon ko at Ama ko, na iniibig kong lalo sa lahat. Nagtitika akong matibay na di na ako muling magkakasala sa iyo, at nagtitika naman akong magkumpisal ng bilang kasalanan ko. Umaasa akong patatawarin mo rin, alang-alang sa iyong mahal na pasyon at pagkamatay sa krus dahilan sa akin. Sa mga panahon ng aming pagsisiyam kay Mariang aming ina, iyong ina, Nuestra Señora de la Merced, tulungan mo po akong lubusan kang makilala, mahalin ka ng buong katapatan, at higit kang paglingkuran. Ipagkaloob mo sa akin ang biyayang mabuhay na masigasig, sa paglilingkod sa iyo hanggang kamatayan. Amen. Pambungad na panalangin sa araw-araw. Kataas-taasang Birheng Maria, inang hinirang ng Diyos, ipinaglihi sa grasya, ngayoy dumudulog sa iyong mahal na harapan ang lalong palamaran ng mga tao at dumadaing sa iyo
nayayamang nanaog ka sa lupa mula sa langit, at iyong ipinahayag na ikaw nga ang ina ng biyaya at kaawaan. Ay kaawaan mo nga itong iyong mababang lingkod, sapagkat ikaw nga ang ina ng mga nagsisising makasalanan, kaaliwan ng nahahapis at mapag-ampon sa naghihikahos. Ako nga ang iyong alipin, ako'y iyong turuan, patnubayan mo at ampunin. Nang ako ay matutong maglingkod sa iyo, at nang kamtan ko ang hinihingi at ninanasa ko dito sa pagsisiyam na ito. Kung siyang kagustuhan ng iyong mahal na anak na si Jesus at nararapat sa aking kaluluwa, siya nawa. Panalangin sa ikalimang araw, sundan sa pahina 32. Panginoong maawain at makapangyarihang Ama, bagamat nararapat sa amin dahil sa aming mga kasalanan, ang mga hirap, sakit, pighati at parusa, ay aming idinadalangin sa iyo ng taimtim sa loob na kami iyong papasukin sa totoong magaling na arko ni Noe, kay Maria Baga na iyong mahal na ina, nang kami maligtas doon sa kalangitan ng iyong matuwid na puot at ang nananawag sa kanya, sa marangal na titulo na de la Merced o Ina ng Awa, ay puspusin ng iyong mahal na grasya, na matagumpay kami sa dilang panganib sa mundo at makarating na maluwalhati sa bayang masaya sa langit. Siya nawa. Panalangin ng bayan sa mahal na Birhen de la Merced. O Maria, ina ng awa at reyna ng aming tahanan, patnubayan mo kami na iyong mga anak dito sa lupa ng iyong mapagkalingang pagmamahal. Bikisin mo kami sa pagkakaisa, pagkakaugnayan at pagbabahaginan sa ngalan ng iyong anak at aming Panginoong Hesukristo. Bago mamatay ang iyong anak na si Jesus sa krus, ay ipinagkakaloob kanya sa amin bilang aming ina na ang puso ay nag-aalab sa pag-ibig sa sangkatauhan. Naway patuloy mong patnubayan at pagningasin ang bokasyon sa pagsunod sa tawag ng Panginoon. Kalingain mo at aliwin ang mga manggagawa sa aming bayan, lalong-lalo na ang lahat ng mga manggagawang Katoliko sa aming pamayanang Kristiyano, at marapatin mong maging matibay ang aming mga puso sa pagsamba sa Panginoong Diyos. Kasama mo, manatili nawa kaming nananalig kay Kristo bilang aming daan, katotohanan at buhay, at sa pamamagitan nito ay lalo pang magningas ang aming pagmamahal at paglilingkod kay Kristo at sa aming kapwa. O Maria, Nuestra de la Merced, ipanalangin mo kami. Amen. Magsitayo po ang lahat. Kalunas ng lasahin
sila'y binigyan kang galang at kanilang natikman sa puso mo ang katamisan. Sila'y iyong iniligtas sa sari-saring paghihirap. Ang sa iyo'y tumatawag, pinakikinggan mo agad. Dala ng malaking habag, sila'y iyong pinagpapalad. Ang Kristiyanong naghihirap, ang tulong mo walang liwag. Nuestra Señora de la Merced, mahal na Birhen ng awa, hinang-iyagin ang dakila, ipanalangin mo kami. Nang kalinis-linisan, pinta kasi ng aming bayan, tanang dito'y napipisan, iadya sa kahapisan. Tangkulan ang naghihirap, Imperatriz na Marilag. Dalitain mong iligtas ang sasalay na bibiyag. Sa tulong mo, Birheng Biyag, nalunas ng nasa hirap. Nuestra Señora de la Merced, mahal na Birhen ng awa, hinang-iyagin ang dakila, ipanalangin mo kami. Nuestra Señora de la Merced, mahal na Birhen ng awa, hinang-iyagin ang dakila, ipanalangin mo kami. Ipanalangin mo kami. Magsiluhod po ang lahat. Ipanalangin mo kami, Santang Ina ng Diyos, Nang kami ay maging dapat magkamit ng mga pangako ni Jesukristong Panginoon, ang tanang kinapal sa langit at sa lupa ay naninigluhod sa iyong mahal na harapan at nagbabati na ang wikay, Aba, Ina ng awa, aliw ng kahapisan, manunubos ng mga aliping Kristiyano, ikaw nga ang kaluwalhatian ng Jerusalem, ang katuwaan ng Israel at kapurihan ng ating bayan. ilungon mo, Ina ng Diyos, ang mga mata mong maawain dito sa iyong bayan. Iyong dalawin at pagkahusayin, yayamang iyong pag-aari. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.